guys! Welcome back to our channel! Ngayon, dyan! Kita nyo, gumawa ako ng siopaw. Gumawa ako ng siopaw. Tapos, hindi ko na napakita kung paano ko siya ginawa. Kasi nga, makalimutan daw niya. Nakalimutan ko yung video. Kaya, ngayon na lang natin titikman natin kung tama ba yung tilawan nato kung tama ba nato pagka himo ang siopaw. Tapos almusal na pud ko. Nagluto siya og adobong manok. Tapos naglipag og itlog kay gibutang diri sa siopaw. Tapos sige na, start na sa mo ketchup nimo. Ngayon, titikman natin sabay-sabay. Titignan natin sabay-sabay. Tilawan na to. Uy, kaya friha naman ani mo. Ang among himo na siopaw. Tagi ketchup. Ang yang palaman, manok na giniling. Manok na giniling yung palaman niya. Tapos, minarinate ko kagabi. Nilagyan ko ng paminta, mga ganun. Bawang, paminta, asin, oyster sauce. Kaso wala ko oyster sauce. Meron dito parang yung Indonesian food na parang oyster sauce. Tapos sweet soy sauce. Tapos regular soy sauce. Yung parang ganon. Tapos minarinate ko siya. Tapos pag kinamagahan, in-steam ko yung yung lami. Sarap. Ha? Ano yung wala sila sa? Ano sa? Ano timpal mo? Naman. Yan, mabango. Bango. May itlog siya sa loob. Sa harina? Naubusan ako ng harina. Nilagyan ko yun para ko siya. Nilagyan ko ng glutinous rice. Kaya siguro iniisip niya na may ibang lasa. First time ko gumawa ng siopaw, guys. Okay na siya pang negosyo sa Pinas. Samahan nyo kami. Magkakape kami. Tapos kakain kami, ha? Baniming. Ang ketchup mo. Lami siya pa, no? Lasa lang ang lipon. Siyempre, dili ko siya yung harina niya kasi iba yung brand na bilhin niya. Kaya yung kulay, hindi siya ganun kaputi. Pero yung palaman, in-steam ko na siya, tinimpla, tapos in-steam ko siya ng matagal. Medyo matagal para maluto talaga siya maluto yung laman niya bago ko ulit, yan. Tapos may itlog. Laman niya. Susunod guys, gagawa ako ng siopaw. Pakita ko na kayong step by step. Ngayon kasi hindi ko napakita nga. Huli ko na naalala kasi na kaya sayang sana napakita ko. Madali lang siya, sobrang dali lang niya gawin. Kabalo pa ko noon na nakaka-adobo kinanta akong di palaman. Kanino? Malaki ang lasa. Ketchup. Ano ito siya? Templado na naluto mo siya. Pag mo nakakain, yung mga nakanahan mo. Sabi niya, magawain daw ako pag uwi ko sa Pinas kasi yung mga anak ko gusto ng siopaw. So, hindi natin kailangan na bumili. Ang bilog ito pa. Sauce. Giniling na. Manok. Tapos, marinate nyo. Tapos gawin nyo yung dough. Steam nyo lang. Sarap siya. Yan.
pa. Parang original na siompo, balik yan. Nag-TikTok ako kanina. Hindi makontak yung mga bata. Chupaw! Worth it ang aking pinaghirapan. Na. Pero siya na yung dapo. Wala mo ko yung kabalo nun ano siya kapulot. Mga kawan. Kuan mo sa kawan. Wala mo kawan sila. Siopaw! Harap siya guys. Sayang nga lang talaga, hindi ko napakita. Nulit mo na isip. Magkape. Yan. Dapat ang kuan na gawin na. Okay lang mo ka. Yan. Kaya nga. Ay, matang talaga. Medyo may itim siya. Kasi na-over doon sa steamer. Tagal ko nakuha Pagpong na ni. So, balikan kaya namin kayo, tapusin muna namin kumain at saka magchichika tayo. So, yun na nga guys, natapos na kami kumain at sobrang busog na namin. Kaya si Edgar, nakahiga na siya, natutulog. Ngayon dito sa Saudi is quarantine, tapos lockdown. Wala siyang biyahe kasi wala din pasok yung mga alaga namin. Ngayon, alas 12 na dito, papasok na ako. Ay, alas 12 ako papasok. Matutulog muna ako saglit kasi nga alas 2 na ako umuwi kagabi. Tapos, yun na nga guys, susunod na lang tayo gagawa ng video tungkol sa gawa ng siopaw kasi nakalimutan ko talaga, sorry talaga. At, mukha ko. Ito na lang yung natira sa siopaw ko. Manok pala yung palaman yung ginili na manok na inano lang naman din. Doon na rin natin. Tapos, sige na. Bye-bye na. Bisaya, tabay. Welcome kayong lahat sa mga bago pa dito sa channel namin. Please subscribe to our channel, like, comment, don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa mga video namin every week, every day. Kung gusto nyo gagawa kami ng video, request kayo kung ano yung gusto nyo. Bye-bye guys! I love you! Bye!